What's up mga Kabertax? Magandang araw sa inyong lahat ngayon mga Kabertax. Andito na naman tayo ngayon mga Kabertax sa bago ko na naman na vlog. Naisipan ko kasi na gumawa ng welding machine portable stand. Kasi yung welding namin, naisipan ko talaga na gawan siya ng stand. Mga Kabertax, ngayon, ipapakita ko sa inyo mga Kabertax kung paano ko ginawa yung welding portable stand. So, bago yan mga Kabertax, don't forget to like and subscribe my channel mga Kabertax para sa susunod ko naman na mga vlog, ipapakita ko sa inyo mga Kabertax. So, tara mga Kabertax, samahan nyo ako. Tingnan nyo kung paano ko ginawa yung aking welding portable stand. A few moments later.